Hi, BISPRINS! Tayo ay gagawa ng mango float. Alam ko naman na madaming mahilig sa mango float. Float, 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 float. Dahil Pinoy tayo, right? Gusto ko lang ikwento sa inyo na nagstay ako sa Amerika. Yung mga tao doon, hindi nila alam pala yung mango float. Nung nagawa ako nun sa States, sobrang sarap na sarap sila. So, Ooh, amazing! pag-isipin ko, dessert pala siya ng Filipino. Oh! Anyway, gusto ko lang i-share sa inyo ang aking recipe. Lahat naman tayo may kanya-kanyang recipe ng mango float. May kanya-kanyang measurements. So, i-share ko sa inyo naman yung aking... Gusto ko lang i-share sa inyo yung recipe Wow, ko. perfect! Kasi ito yung Just like you! love ko. Start na tayo. Alright! Gumamit ako ng Tupperware na rectangular. Kasi, Ano ko, try ka yan! hindi, kasi para sa grahams to. Lagay natin mamaya sa grahams, perfect siya. Okay? Layer to. Parang lasagna lang, may layer. So, ang first is grahams. Love lang! Crushed grahams ang ginagamit ng iba. Pero ako, hindi siya crushed. So, Bakit? kasi mas nasasarapan ako pag kinakagat. Hindi ko ma-explain. Hindi siya masyadong makalat din. Okay ka din dyan? Vicious na ako. Wow, parang yung Tupperware, perfect sa grahams. I'll show you later. Talagyan ko yan ang saging mo. Ay! Cool, right? Right? Gagawa tayo ng cream. Kahit anong brand naman ng all-purpose cream, anong favorite niya, yun na yung gamitin niya. So, ako ang itong gagamitin ko. Amazing! Ito! Si Indo. Dati sa States, meron kaming laging potluck tinatawag. Mga John's family, sa mother side, each family kailangan magluto. Lagi ako magawa ng mango float sa dessert. Sarap dun. So, yun yung ginagawa ko. Lagi ako nagpapamango float. Daming pagkain dun. Oh, nakakamiss dun. Ayun. Busy si Dodong mag-wash ng dishes. Thank you for washing. Wala namang mag-wash eh. Ay, ako. Sabi mo, wag akong mag-wash. Edit ka. Hindi ako mag-edit. Mag-shoot ako ngayon. Editing! No. So, BISPRINS, ang ginagawa ko, hindi ko inuubos muna. Kasi what if sobra pa lang nagawa mo, hindi mo na mabalik. Let's open 2 boxes first para hindi tayo magsasayang ng money. Kasi kainin mo kapag sobra. Samok. And then, let's open condensed milk. Kondensada. Masarap sa pandesal yan. Pagtagal. To help me na lang dito. Saka sa Milo. Saka sa itlog. Saka sa lahat. Sa coffee, masarap yan. As I remember, 2 all-purpose cream na box and 1 condensed milk. So, 2:1. Okay, let's mix it. Tayo ay gagamit ng jelly powder or yung paggawa ng gulaman. Ang binibili ko unflavored, as in walang flavor. Bakit? Tapos color white. Kasi, ang reason ko lang naman na may ganito, para maging jello yung kanyang cream. Para siyang ice cream texture na. And then, mabilis yung lamig niya compared sa walang jelly powder. So, ito yung secret ingredient. Any brand will do, basta walang flavor. Ang iba, bumibili ng may color. Yun lang, mag-iiba yung color. So, I just prefer the white one para wala talagang color. So, this is the secret. Oh, hindi na yung secret. Hindi na secret, kaya na-share ko naman. Slowly lang, hindi ka mahirapan yun. Parang mura lang nito, nakita ko lang sa cherry namin binili. So, magkano nga yan doon? Ako tanong ba? Oh.
Nalimutan ko eh. Basta mura lang. Basta sobrang mura lang, like 7 pesos ata yun. Oo, less than 10 lang ata yan. Oo. So, pag makita mo na yung parang lapot niya, it means you're good to go. Slice naman natin yung mangga. Ang bango. Tikman mo nga. Pwede na. Hindi siya, pero hindi siya yung tamis na hinahanap ko. Pero pwede na. Paano ka mag-slice ng mangga? Ako kasi... Tatamis kasi yan tayo eh, di ba? Oo. Kung mag-slice ako, pag ganyan, onwards. Okay, next, mangga. Parang mamaya dire-diretso na tayo sa layer. Saan? Sa layering. Para ditso-ditso na ba? Okay ka dyan? Yes, sir. Pag nung nasa States, mahirap makahanap ng mangga. So, minsan, bumibili nila ako ng peaches. Pwede din. Apple ba pwede? Iba na lasa eh. Matigas kasi ang apple eh. Yung peaches kasi parang mangga. Ilagay mo sa tubig yung apple. Di basa. Ano ka lang? Tanggalin mo siya doon. Ibabad mo lang. Pwede ba yun? Tanong. Yan. Banana flute. Pwede kung gusto mo. Pero hindi ako kakain nun ha. Melon fruit, pwede. Bala ka dyan. Love, hindi pwede. Ricotta. Yung graham crackers nga kanina. So next is the cream. The cream. Kailangan mapuno niya yung so, yan na. So, depende sa'yo kung gaano kadami yung mangga gusto mo. Gusto mo magtipid. Konti lang. Yan. Done na! So, ilagay ko to sa freezer. And then, tomorrow na natin tikman kasi hindi pa siya pwedeng kainin. Ha? Badoy! Hindi ako matutulog. Hintayin ko yan. Hindi pwede lang. Palamigin natin. If you like this video, don't forget to like and share it. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Follow my Facebook page and Instagram. And follow Love Love on Instagram for more tips, fun, and giveaways.
Hi, what's your name? My name is Maria Patricia Romeo. How old are you? I'm 13 years old. What's your height? 5 Okay, turn to your left. Face the camera and smile. Okay, face front. Yes na masaya. Yes. Yes na masaya, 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 masaya. Yes! Yes na nanalo ka ng 1,000. Yes! And 1 million. Yes! What's your name? Kairin muna. How old are you? 4. What's your height? Ano may kulit? Okay, sorry, what's your feet? Ricky. 3 feet ka na? Apa. Yes, acting. Bihin mo yes, ha? Yes ka na masaya. Yes. Yes na malungkot. Yes. Yes na galit. Yes. Yes na nagulat. Galit. Yes na takot. Yes, nakakita ng multo. Acting tayo. Kuha ka ng drink mo. Yan. Inumin mo siya na sobrang sarap na sarap ka at uhaw na uhaw. Yeah. Happy birthday to you. Naiiyak ako nga. Sarap mo, kain tayo. Sarap. How young are you? Bakit nakahiwala yung kandila? Joke lang. Luto ni Nanay Aisha, sobrang sarap! Kaldereta at chop suey mo. Bakal na kayo! Bakal na kayo! Okay po. At 35! Uy, sabihin ko na. Bili na kayo. Sorry, JOEM BASCON. Doon na si Chinky. Hello, Chinky! Hello mga BISPRINS. Fresh from Cebu. Actually, fresh pa yan. Ano, wait, kasi tawagan nila eh. Oreo float? Hindi ko alam. Oreo float siguro. Kasi kulang ng mangga. May Oreo ako. Sobra siguro yung ano mo lang. Oo. Sobra yung cream. Yes. Tapos walang mangga. Ako po sobrang hilig. Hi, Pat. Ang pagkalipat sa personal. Kaya nga. 13 lang siya. Mas matangkad na siya sa akin. Asin. Sorry. Ay, sa kanila eh. Sarap. Aisha. Kaya gadi. Pamang ni Inday Chris. Paano ko yan? Sarap! Ikaw mo. Pwede na mag-asawa si Inday. Yay! Dodo, sarap. Dodo, may kaldereta pa kami. Ipar-par. Gawa po tayo nito. Oh, are you ready for swimming? Cute. Oh! Sky! Salamat kaayo! Hindi mo bananas ko? Thank you! Hindi. Ano yan? Ay, siya nakita ko nga yung kakris ko. Natapon! Hala, natapon! Ate, hindi niya po ko tiniron. Gawa na ako ulit. Natapon niya! Gawa na lang ulit. Sakit!